Tayo ngayon sa may Loton, kung saan masasaksiyan natin ang pag-uumpisa ng parade ng Chinese New Year. Ayan po, nandito po yung mga majorette na makikita natin ngayon nasa harapan. So ayan guys, live po tayo guys. Maraming salamat sa pagbisita guys. Suportahan po natin ang channel natin guys. Tutok mo lang sa akin. Guys, nandito tayo ngayon sa may Loton. Ayan, isa po yung ating parade ng Chinese New Year. So, abangan nyo guys, subaybayan natin. Subaybayan natin yung makikita natin ang mga upload. Okay guys? Ayan po, kung napapansin nyo guys, marami tayong mga kapulisan dito guys, may SWAT tayo dito. So ito po, dito po dadaan yung ating parade. Ayan po, may nakaantabay pong dito. May nakaantabay na bombero. At saka dito tayo dadaan sa Jones Bridge. Ayan po guys, dito po tayo dadaan. Ayan, susundan natin guys mamaya yung parade. So ayan guys, abangan nyo ako guys ha. Abangan nyo yung aking live. Masasaksiyan natin yung mga kaganapan ngayong hapon. So ayan po, marami nang tao ngayon na hi ma'am. Ayan, may mga foreigner pa dito guys na nakaabang. Ayan po, mag-i-start na po, mag-i-start na. Ito na yung mga majorette natin guys. So abangan natin yung mga float na dadaan dito. Ayan po, malapit na mag-restart guys. Ito po yung mga taga Philippine Sun Yat-sen High School. May nakaantabay na bombero dito guys. 2 bombero nakaantabay. Saka marami tayong kapulisan dito guys. Doon sa kabila. So ayan guys, maraming salamat sa pagbisita sa bahay ko guys. Shout out. Share lang po natin ang live natin. Share lang po natin ang live para makita naman ng mga kababayan natin sa abroad, sa Luzon, Visayas at Mindanao guys. Silong tayo, saan mo pwede dito? Dito muna tayo. Mainit pa. Mamaya pa mag-isip.
Ang oras ka mag-i-start to? Kaya, Ren. Ito yung ating mga banda rito guys. May mga kasamahan tayong mga banda. DT Cam. Ayan. Ayan po, guys. Ito yung ating mga kasali sa event. So nandito tayo malapit sa guys, sa post office tayo. Tsaka dito sa may esplanade na ayan. So nakapila na rito guys yung mga float natin. Ayan. Nakapila na rito. So hanggang doon yan guys, marami. Ito pa. Gong Hei Pa Choi. Hello guys. So ayan Ito yung habang natin yung people. Oo nga eh. Gong Hei Pa Choi. Ayan may mga Miss sila dito, Miss Manila. Dito pala nakasakay yung mga Miss Manila. Ayan o. So marami ng tao dito guys. Nakapila na yung ating mga float dito na sasali sa parade. Ayan kung napapansin nyo guys doon. Pila-pila na guys yung So maraming mga nakaantabay na pulis dito na nagsisecure ng ating mga kababayan para sa ating kaayusan ng pila. Ayan po, live po tayo ngayon dito sa may post office kung saan dito mag-i-start yung ating
parade ng ating Chinese New Year. Ayan guys. So nandito guys sa isang float na to, nandito yung mga Miss Manila. Yung mga ano, ayan. Miss Manila Charity, nandito rin. Ayan. Pamimigay yung mga t-shirt. Tapakan mo yan ha, sasaluhin mo yan. Mapano. Ha? Mapano. Tatlo, tatapon lang yan. Abangan mo, hingi ka. Ay, marami tayo. Kaya tabayanan natin. So ayan, shoutout sa mga viewers natin dyan. Shoutout. Ayan, abangan nyo ako guys sa live natin dito sa kaganapan ngayon sa post office. Ngayon tayong parade dito ng Chinese New Year. Hi Miss. Hi Miss Manila. Hello. Hi. Miss Manila. Hi. I am Miss Manila. Parang marami ngayong kasaling float ngayon ah. So, yung nakikita natin dito guys na bumbero na tatlo yata ito guys.
So ayan guys, abang-abang lang guys sa ating live. Malapit na sir, malapit na po mag-umpisa. Kong Hei Pat Choy. Ang dami yung pamimigay no? Kapangan natin itong sticker na daw. Oo, meron niya. Maganda nga ngayon, dati nakaraan, mahina yung tikoy. May pandemic kasi, di ba? Ayun yung tikoy. Datang-load meron. Meron lahat. Datang-load meron. Maganda. May ampaw pa. Oo, 20-20 yung umpa. 20-20 lang yun. Pwede na. Oo, Makalimakali. nakaraan, gano'n eh. 20-20 lang yun. Ayaw ko lang ngayon ha. Bakit pwede na? T-shirt, oh, makako. T-shirt dito, guys. So, meron tayo dito yung ating Marami na eh. Marami na. Doon. Kasi puto na rito eh. Mahirapang maglakad si Mayora. dito si Mayora magana. Okay, saka na doon na lang. Yan. Dito marami na dito t-shirt doon. Marami na dito eh. Mamaya sir ha. Okay, bye! Ayan po yung ating mga Miss Manila. Sabi dito sasakay si Mayora.
Dito yata sasakay guys, si Mayora. Ay, yun! Tulungan nyo nga dito. Papaunahin ko muna yun. Oo, oo. Naginaya, Dul. Maraming mga ipamimigay na t-shirt guys. Init. Si Mayor. Nandito na po guys ang ating mahal na Mayora. Ayan, nandiyan na si Mayora guys. Or Senator lang. Senator. Ayan na po si Mayora, nakasakay na sa float. Ayan. Dito na i-start. Ito yata mauuna, no? Ito mauuna, no? Ayan si Mayora. Yung sakyan ni Mayora yata. Ayan po guys, si Mayora nandito na sa harapan sa may float. Ano, apo, tsaka dito, mga ano, tingin. Ano, pwede ako! Ano? Pwede ako, tingin lang! Ay, Mayora! Tingnan talaga ni Mayora! Ayan mga Chinese na ano. Tingnan talaga ni Mayora! Kaya pa mag-ikot. Makita mo muna ikaw, para malipat yan dyan. Okay, nakano. Di ba hindi yun? Ang ina ng Maynila.
Ayan po guys, masasaksiyan na natin ang pag-start ng ating parade. Kung hey pa, Choy. Yung naglalakad dapat umabante na. Ito yung ano, yung umpisa eh. Dapat abante na to. Bibigyan ka. Punta tayo nagbibigay si ano. Tumalong ka dun. Hi. Hello. Hindi ka dun. Magulo pa. Nice! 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 Tago mo lang. Tago mo lang. Tago mo lang. Maipit kayo. Ayan po. Namimigay na po si Vice Mayor ng tikoy, guys. Vice! Vice! Ayan, namimigay po. Ay. Okay, 5. T-shirt. Ay, nahulog. Isa.
Hindi makakuha, hindi makakuha. Hindi makakuha, isa pa. Ayan o. Okay, rinig ko okay. Nakakuha. Nice! Kinuha ka. Wow, wow, wow! Nice! Tabi, tabi, tabi. Sir, sir, sir. Oy, tabi, tabi, tabi. Oy, tabi. Tabi, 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 tabi. Tabi. Eh, nagkakagulo. Tongyay Pachoy. Ayan po guys. Tayo. Ay, t-shirt. Kunin mo, kunin mo, kunin mo. Sir, t-shirt. Mayora. Ayan si Mayora. Tayo natin yung ibang vlog dito. Nakakapagod. Sige, kunin. May plastic ako dyan. Ito. Hindi ito plastic. Okay, Pachoy! Boss, boss! Boss! Sir, sir, sir! Tikoy, tikoy, tikoy! Eh, tikoy, ma'am. Okay, Pachoy. Thank you. Tago mo lang. Ayan po guys. Tikoy, tikoy! Ay, tikoy! Ito po yung Philippine cultural. Ay, Tongyay Pachoy! Ay! Boss, tikoy! Tikoy, tikoy! You have tikoy, sir?
Ayan. Ma'am, Tikoy. Ay, Tikoy pa, Choy. Ay, Tikoy, ma'am. Tikoy pa, Choy. Ay, Tikoy. Ma'am, Tikoy. Ma'am, Tikoy, Tikoy. Thank you po, thank you. Tikoy pa, Choy. Ay, Candy. Thank you. Woo! Ay, Tikoy pa, Choy. Ay, paswerte. Thank you. Thank you. Thank you, guys. Federation of Filipino Chinese Association, Philippines Foundation, guys. Ito po. Ayan. Ayan po, nasa... Kunin mo yun. Apaw, apaw. Candy, Candy. Cherry up, Candy. Candy. Che, che. Out pa. Ayan, namimigay po sila ng ampaw, guys. Oh, Chef Candy? Candy? Yes. Thank you. Dito tayo. Guys. Hi. Hi, sir. Kongay pa, Choy. Hi, thank you. Hi, Kongay pa, Choy. Hi, thank you. Hi, hello. Pinasasalubong ko sa ibang bansa. Bayan, gusto. Opo. Can I have one? Tikoy? Yeah? Can I have one? Ay, thank you, so. Thank you, thank you. Sir, she wants Tikoy. Thank you so much. Kongay pa, Choy. Ayan, Chinese, Filipino Chinese. Kongay pa, Choy. Ayan. Hello, guys. Happy Chinese New Year. EBR TV. Yeah. Boss! Boss! Ilawan po ng ano? Ha? Ito. 20. Laman, may laman 20? Oo, tigo 20. Oo, at saka candy, ano. May candy yung iba. Ayan, may ipunin mo lang muna. Mas maganda ko pera. Ha? Mas maganda ko yung ampaw. Oo, pera, ano. Huwag mo nga yung, ano, yung case dito kunin mo. Disco. Hindi
Lagay mo kaya pa sa harapan, no? Para hindi ka Ikaw, lapitan mo. Humingi ka rin. Yeah, ball pen. Yeah, ball pen. Paano? Magulungan niyo pa! Okay na, okay na. Doon naman, doon. Hintayin niyo yung ano. Doon, doon. Doon, marami doon. Dali. Dalawa ka speaker para meron. Hi, sir. Have candy. Ah, thank you so much. Thank you. Thank you. Ayan, o. Wala pa kayo. Yung tikoy. Kinayabuan. Bakit mo nang bitbit ko, may tikoy ka lang. Sa iba naman, sa iba naman. Ako, wala pa akong tikoy. Kaya mo bilhin. Ah! Wala pa. Wala pa. Ibigay namin yung video. Ah, okay. Salamat. Diba? Ah, sige. Hello, guys. Okay. And yeah, Bihon. Yes. Bihon. Pansit Bihon. Wala. Boss. Antikot. Yes, thank you. Thank you, guys. Ayun, humingi ka kasi. Kung pa, Choy, sir. Kung pa, Choy. Uy, t-shirts. You have tikoy, sir? Ampaw, sir, ampaw. Give me one, sir. Give me one, sir. Sir, give me one, sir. Sir, give me one. Give me one, sir. Sir, one. Give me one. Sir. Thank you. Pera kaya to? Ayun, ampong. Pera yan, pera yan. Yan mo dyan. Kunin natin. Sir, tikoy! Sir! Can I have one? One tikoy, sir? Can I have one tikoy? Hindi ka humingi eh. Oo. Ganun mo lang kanin yung kamay mo. Eh, ganun mo lang, oh. Kong hei pachoy! Kong hei pachoy! Kong hei pachoy! Kong hei pachoy! Bye, bye.
Can I have one? Sir, one. Okay, maybe ka. Okay. Okay. Tikoy, you have tikoy. You have tikoy, sir. Thank you, sir. Woo! Dito naman tayo. Ayan po guys, marami na kami nakakuha ng tikoy. Ako po yung post na pa eh. Kong hey Pachoy! Parang hindi na ako binibigyan ng t-shirt kasi may hawak akong t-shirt dito. Dami ng t-shirt, t-shirt mo sa kapatid. Kaya nga, itago mo kasi hindi na ako naabutan. Sir, she want t-shirt, sir. Sir, I will give you. I will give them. I will give them. Ito po guys yung ating esplanade guys. Nakita nyo sa gaganda ng mamayang gabi maganda yan. Ikoy. Kong hey Pachoy! Hello guys, Kong hey Pachoy! Thank you guys, thank you. You have tikoy, mom? You have tikoy? Ayan po guys, namimigay sila guys ng ano. Thank you so much. Ayan po. Umigay ka kasi sa lubungin mo. Ay, Kong hey Pachoy! Ayan oh. Ano bang meron dyan? Tubig? Nauuhaw na ako. Thank you. Puno-puno yung balik natin. Wala na yung mga atin. Wala. Dito? Dito ilagay mo muna dito. Ayusin mo sa lansan. Yung sa gilid ko ganito. Hi! Hello! Hi! Thank you, sir. Sir, give me one. Kong hey Pachoy! Hi! Thank you po. Hello guys. Hi. Can I have one bottle of ano? Thank you. Oh, no. Hi, mga sir. Nakahingi tayo. Dito, wala nang pagkakas dito.
Hi. Hello. Filipino at Chino, magkaibigan foundation. Sir, you have ticker, sir? Can I have one? Auntie kay ma'am. Auntie kay. Auntie kay. Ma'am. Auntie kay ma'am. Auntie ni Tommy kay. Ako wala pa ako, Tikoy. Oh. Sir, Cherry ako chocolate to. sir, you have ticker, sir? Tikoy lang. Can I have one? Tikoy? Tikoy. Tikoy. Chocolate nga lang to eh. Chocolate? Ako to, Tikoy, chocolate kami. Tikoy. Wala pa ako yung sa'yo eh. Tumobig yung bigyan. Tikoy. Wala pa Tikoy. Tikoy, sir. Ayan, gawin mo i-call mo to. Ito. Sir. Ito, sir. Lugar tayo. Thank you, boss. Gawin natin lagayan. Ang pau. Hi, Gong Hei Pa Choy. Hi, thank you. Thank you. Sige, kumain ka muna dyan. Thank you. May sobrang rep. Suot mo na yan para ano, suot mo. Gong Hei Pa Choy, Manila Bulletin. Ayan. Hi, Gong Hei Pa Choy. Ayan guys, nandito na tayo sa ano, Jones Bridge. Sige, punta ka doon. You have chicheria? May chicheria? Thank you. Ako ah.
is who we are. Lucky Chinatown. Hi. Candy. Songhei. Songhei Hot Chai. Ayan. Lido de Pares. Bibi, may dalawa na. Lanti guys. Yeah. Hi. Songhei Hot Chai. Eh, candy. Gusto ko mag-candy isa. Nauuhaw na ako. May tubig dyan ha. Kuhain ka dyan eh. Ayan po, may mga ambulance po tayo sa likuran at saka mga bombero. Ayan. Marami po tayong bomberong kasama rito guys. Kung mapapansin nyo guys. Oh. Punta na tayo doon. Ang daming candy oh. Ang bibigay oh. Ay, candy. So ayan po. Saksihan natin yung ano. Tingin mo na kayo. Okay, guys. Sorry. Lamputin mo yun oh. Kunin mo. This is who we are. Children of our past. Thank you. This is who we are.
Thank you. Kunin mo yan, kunin mo yan. And of course, kasama din po natin Mr. China Philippines. And finally, China Philippines 2024 at Tipolo Wilbert Way. Wala na, ano na to? Wait. Lagay pa tapos. Gabutin mo yan, oh. Happy Chinese New Year, everyone! Miss, chicheria, chicheria. Teacher ya! Teacher Sana po, suporta niyo. ya! Sir ya! Happy Chinese New Year! Ingat lang po tayo. Ingat, baka magulong na. Bakit inaagaw mo? Akin na yan eh. Maduga ito, babaeng to ah. Nasa akin na, inagaw pa. Sir, akin na, ibigay ko sir. Bigay ko doon. Ah. Uy, may isang supot doon oh. Ma'am, ang pao. Ikaw, ma'am, ang pao. Go back to your country, ha? Go back to China. Wala kang pao. Picture. Wala man pulot. Wala man pulot. Baka ano, masaka sa akin na, sayang. Baka masaka sa akin. Baka sa layo na nila. Dami. Ay, sige. Ay, no. Ay, maipit ka dyan, oy. Maipit ka, maipit. Ay, mo. Tabi, tabi. Ang daming tao, guys. Oh.
Inyo na yan. Ay, tabi. May kalendaryo kayo? May kalendaryo po. Daming tao guys. Lumampot ka dyan mga. Ito, dami oh. Ayun, dami oh. Boss, may biskwit, boss. Boss, biskwit. Sabi na ba sa akin, ang dami mong kinot. Ha? Ang dami ko sa iyo, sa iyo. Sino sabi, wag. Sabi mo, may kasama ako. Busing. Ginagawa na yung mami. Ha? Thank you. Nag-iwalay na ba? Nag-iwalay na? Asan na yung sila Mayora? Nauna ko na. Nauna na doon? Oh, saan mo ba hindi ko? Hindi ko nga alam eh, dito eh, sa Ongpin eh. Okay pa yun, tayo. Gusto ako dala natin mas Sako, no? Oo, Ako sako. nga, mag-vlog lang tayo. Magkikagawa pala tayo. Hindi, yun talaga yun. Kaya nga sinama kita eh. Kaya ako di po ulit dala ng bag. Oo, tama nga yun. Meron pa nakalagay dito, no? May tikoy pa rito. Ang nakakapat po yata. Kapatan na dito. Umupa na. Hindi na niya nabato eh. Ginawa na sa kanya yung mga Ako, bumampot din ako doon eh. Dalawa. kapitawan niyo. Bitaw ko mga. Laman ang pausin. Ayan guys. Medyo maluwag na rito. Pahina talagang ang gulo. Ang gulo. Isa sako na yung dala ni Sir. Oh. Ay, dito na yung iba nagdaanan. No? Oo.
Swerte, papaswerte. Sa ano na to? Tumagos na saan? Hindi. Tumagos na sa ano, Binondo Church. Eskolta na to. Jackpot si Zero. Jack 500. Oh. Ay, yung malalaki, baka 500 din. Ayan po guys. Medyo nakakapagod pero masaya. Masaya tayo rito. Dito na tayo sa eskolta guys. Sa eskolta na tayo. Ang dami pa rin tao rito. Parang nag-iwalay yung ano. So marami pa rin tao dito guys. Parang wala akong nakitang ano, dragon dance. So nandito na tayo sa eskolta guys. Parang wala na yata ang mga ano dito, mga float. Nag-iwalay na dito guys. So marami pa rin nag-aabang. Ayun. Meron dito pala, ikot. Dito pala yung ikot eh. O, din na lang. Wala akong nakakita ng ano. Muna tayo, pagod ako. Ano yan, chocolate? Ha? Maasim? Ito yung ayaw ko eh. Maasim, puta. Thank you, sir. Yung A. Kotsa eh. Kaya waka mo nga, itutok mo lang. Itutok mo lang. Anak, oleh pacoy. Sana oleh pacoy. Oleh pacoy.
Wala na. May tubig kayo? Marami kayong tubig? Andito. O, Tikoy! Hindi naman po naiinom ito. Ayan mga ano natin, mga bumbero natin. May mga kasama tayong bumbero dito. Dito tayo guys sa ano tayo, MacArthur Bridge sa may Binondo Church, Santa Cruz. Escolta. Ang daming tao. Tapos lang, saan kaya na huminto yung mga yun? Saan kaya huminto? Punta kaya natin ulit. Punta kaya doon. Ano? Wait lang. Saan kaya nagsalita si Mayora? Hindi ko alam kung nasa ng stage nila eh. Punta tayo doon sa ano. Ha? Oo.
Sasalubungin natin yung ano, dinaanan ng parade. Doon yata dumaan eh. Punta ron eh. Eh, Guys, pupuntahan natin doon sa ano, sa Ongpin. Linis agad ano? Bigat ba? Ito mo, ayaw mo sila. Transparent kasi yung ano natin eh. Wala tayong liit lang nadala kong plastic. Dapat yung stripe. Hello, shoutout dyan sa mga viewers natin dyan. Shoutout. May shoutout sa inyo dyan. Pupunta tayo ng Ongpin. Dapat hindi na tayo sumabay dito. Daming nasayang na ano, chocolate, no? Pero kung nirepack nila yan,
ko pa rin China. Ito. Ito yung Chinatown. Pasok na tayo sa Chinatown, guys. Ito na yung arko ng pagkakaibigan Pilipino at Chino. Dito lumiko. Wala na iba pa to dito. Ayun guys, marami pa rin tao dito guys. Nandito tayo sa Dasmariñas Street. Kape? Kape? Asan yan? Asan yung kape? Wala na ba? Tapos na. Ate, nandito ako. Bili ako yan. Teka, ate. Ciao! Okay, Palsoy! Tabi. Excuse me.
Ay, tabi. Ay, ang dami na, ano, ang daming, excuse me. Ay, Miss Cherry, ah. Ayoko rin dyan. Kaya agis pa lang, oh. Gawang buko. Ayan na. Chocolate ba yan? Ayan po guys, pinagkakaguluhan guys yung ating tingnan niya mga bata. Hoy, ang dami na, uwi na kayo. Oh, tabi. Tabi, oh, tabi ko. Oh, tabi. Aray ko, sinamahan ako. Wala na.
Ang po natin ibibigay sa inyo. Maraming salamat. Yes, ito Chinatown Philippines. Happy Chinese New Year! Masagasaan kayo, masagasaan ha. Osing! Akin na yan! Osing, akin na isang garapon! Osing! Osing, may bata oh. Bigyan ko yung bata. Walang tayo. Baka mabutas ha. Bossing, asan takip? Pahingin takip. Bossing, yung bata, bossing, yung bata. Bossing, yung bata, oh, bata. Bossing, yung bata, bossing. Tawagan mo mabuti yun. Bossing, kayo picture yung bossing. Para hindi sayang. Doblay natin, doblay natin. Ay, bukas. Wala na dito, dito. Doon na kayo. Doon. Hindi Bossing, pwede ba kayong supot? Supot. Sira yan, sira. Yan ha? Oh, garapon. Gusto nyo garapon? Garapon, plastic. Gusto nyo garapon? Oh. Oh.
Garapon, garapon. Ayun yung takot, ayun yung takot. Wala tayong takot sa inyo. Kasi nabigyan ko ng bata. Bibigyan ko mga bata. Hati-hati kayo, hati-hati. Bigyan mo. Bossing! Isna ko, isna ko. Madam! Sabi! Sabi! Tulong niyo! Ayan, papunta na tayo ng Ompin, guys. Isna ko, isna ko. Is! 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 Is!
Miss! Miss! Masyado lumapit. Oh, tabi. Ay, isa! Tabi. Asa? Gusto mo sigaw? Eh! Nahulog! Yung bawal na po tayo, bawal. Bawal sa gitna, bawal po sa gitna. Ay! Bawal sa gitna, bawal. Bawal sa gitna, bawal. Uli yan. Yung mga candy ka dyan, hindi natin bata. Miss, bigyan natin yung bata, oh. Ayan po guys, nagkakagulo tayo dito. Maraming tao guys dito sa ano. Yan, kaninigan nila. Linimen. Linimen, sige lang. O yata, mint yan. Bagong tayo yun. Hindi mauhusan to, no? Ngayon pa to eh.
tayo, dito tayo. Oo, buti ah. Yeah, hi. Go ahead, Pachoy. This is my channel. TBR TV. Hi. Ayan, nandito pa yung mga hi. Hindi tayo makausog ah. Bigat ba? Bigat na? Medyo no. Sabi ka ng pulis, sa boundary ka na. Wala ko ba yan? Sabi sa'yo? Papadari yan. Para tayo ang grocery sa airport. Pagod na ako. Punta tayo dun. Jackpot si Mano. May nag-aagis din ng ano. Isa pa! Isa pa! May nag-ahagis oh. Isa pa! Sablay. Ah, dito! Napagod. Hindi doon tayo. Patahanin po natin. Mabigat na? Hindi, may lang. Sige, ako na. Kamay lang kaya mo sila.
pa ako isang buwan. Dito na tayo sa Binondo. Dami ng tao. Hey, ma'am, kondo. Ayun, sa baba, sa baba. Akin na lang, akin na lang. Akin na lang. Please. Oh, wala na, wala. Tabi. Tabi. Wala. Ilang pounds? Ito yung vlogger. Oo.
Oh, tabi, tabi, tabi. Wala na, tabi. Tabi. Excuse me. Ate! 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 Ampong lang si! Excuse me. Excuse me. Oh, wala. Okay, tabi. Hoy, baba. Ayun, dito ka lang. Tabi. Hoy, baba. Grabe, hoy, baba. Hoy. Baba. Hoy, baba. Baba kayo, baba. Baba. Hoy, baba. Wala na akit. Yun. Ay, kuya! Kuya! Kaya, bigyan mo kasi na. Thank you! Yung bitin, nandito tayo. Wala na. Hoy, wag na dyan. Bossing, bigyan mo ata ang piso. Bossing. Boss. Boss, bigyan mo ata, boss. Tabi. Hop. Diyan ka lang. Tabi. Hoy. Tabi. Kuya, pili naman! Tabi lang. Mauna ka.
Huwag na tayo dyan, huwag na tayo dyan. Mahal tayo dyan. Ayan po. Kusing, kusing. Oy, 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 oy. Huwag ka naman pumulot. Ano ulit? Wait, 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 wait. Ayan na, ayan na. Oy, oy, oy. Huwag ka na dyan, huwag ka na dyan. Huwag na sa bulsa ko. Ito, kawawa yung mga babae ngayon. Hindi makatayo yung babae ngayon. Mga napakan pa yata yun. Yan. Kaya niya. Ayan, namimigay ng bihon dito.
Oy, walang aakyat, oy! Oh, sa inyo rin papunta. Grabe guys, ang daming tao dito. Ha? Oh. Grabe. Lahat na! Lahat! Ayaw mo pati ko!
Yung lalaki namimili. Tao yung ilahe. Ate, kuha mo na ako.
Dito na tayo, dito na. Huwag na tayo dyan. Dito na tayo, dito na tayo. Dito dyan, dito dyan. Dito dyan, liliko yan. Dito tayo dyan. Wala. Sundan natin yun, sundan natin yun. Sundan tayo doon, sundan tayo. Grabe. Ginagawa nila ng pag na ano, para tumabi yung mga tao. Oo. Grabe, pagod. Uwi na tayo. Kawawa yung bata. Parang matanda na yung namatay, ano? Yung bata. Diba dito? Yung maliit. Maliit yun. Ito yung guys, maganda pa ng front shopper dito sa akin.
dami nakapila rito. Diba? Uwi tayo. Tayo na. Ay, ito yun, Chinese. Wala akong nakitang nag-ano. Dragon dance. Atras! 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 Kaya mo na sila. Nakagis pa rin, oh. Dito tayo guys sa Ongpin guys. Dating balon na siya. Mabubutas ko. Yan, ayos ko. Ha? Oo. Prito. Ongpin. Balik ka dito. Sabi tayo. Yan.
magsasayaw ng ano. Ha? Alin? Ayusin? Huwag na. Sasakay na mo tayo doon. Ha? Sasakay na lang mo tayo. Oo. Doon na natin ayusin sa ano.
Yung po ko, no, may dala na po. Kaya kami lang tayo para makalaan po. Kaya po, papakain po, kapag naglalakad po kayo dito sa siksikan ng tao na po, ipagalamin po natin sa kinalan po. Lalong-lalo na po ang inyong mga cellphone. Ano po yung wallet, yung bag nyo po, lagay po po. Aray. Ha? Ha? Oo ka? Hanapin mo. Wala, wala, wala. Wala. Ayun. Hanap tayo nun. So tingin mo na kailan t-shirt ha? T-shirt.
Kain muna tayo. Para maano ba matagit. Ma'am, sa online lang po. Bili na yan, bili ka na lang dun. Lagay ko na lang. Ha? Lagay ko yung ano. Mamaya na. Walin. Lagay ko yung ano. Yung, Parang collab. ah, magkano yung ano? Ito, Benji. 20. Dalawang 20. Dalawang beses. Mix na po yun, sir. Mix na lang. Oo. Magkano pala, Meg? Dagdag na lang. 20. Ito, dalawang palamig. Tsaka dalawang palamig. Bigyan mo ng ano, tamis ang sa akin sa Kami ng Benji ko sa gilid.
Tayo. Mag-i-end na tayo. Mag-i-end na tayo guys ha. Thank you for watching guys. Mag-i-end na po tayo.